So, hi and good morning. This is Mommy MJ and welcome to MJ and Fam channel. So, for today's video, ito na nga, mag-share ako about my experience. So, by the way, it's been a while since nakapag-shoot ako, nakapag-vlog ako dahil sobrang busy ng aking August month. So, yan. Today is Sunday, matatapos na ang August. And gusto kong i-share sa inyo yung experience ko about tinnitus or tinnitus. Kung alin man dyan yung tamang pronunciation, kung saan kayo mas komportable, tinnitus or tinnitus, or yung ringing in the ears, yung sa loob lang na nagkakos ng sounds internal. So, hindi siya galing sa noise outside, basta galing siya sa loob ng tenga natin. So, ayan. Kasama ko si Saren. Hi, Saren! Say hi! Mo hi! O, ayan siya. Ayan, medyo may ubo si Saren. Inuubo-ubo siya ngayon. So, ayan. Kumakain siya ng breakfast niya. This video ko, na-share ko sa inyo yung experience ko sa yung hearing test sa Manila Hearing Aid Clinic sa SM North EDSA. So, meron akong 3 test na ginawa doon. So, ayun. Yung first, yung tympanometry. Ayan, sana na-pronounce ko ng tama. Yung pure tone audiometry and yung speech audiometry. So, lahat yan, maganda yung test result. Maganda yung pandinig ko. Ayan, that's cellphone stand. Ayan. Tapos may tinatanong si Saren. So, ayun nga, maganda yung yung result and yeah, I'm thankful and grateful kay Lord. Yeah. Saren, ayan. So, maganda lahat ng aking test result and yeah, nung bumalik ako sa aking doctor, sa ENT doctor sa The Medical City, ang sabi, ina-advise niya na dahil maganda nga yung hearing test result ko sa Manila Hearing Aid, ina-advise niya ako na magpa-MRI. So, kasama yung ears doon. So, nakapagpa-schedule yata ako noong July 25. Ayan, nakapagpa-schedule ako for MRI. But unfortunately, noong July 25 mismo, nagkaroon ako ng ubot sipon. So, hindi siya, July 26 pala, July 26, Tuesday. Tapos Monday ako nagkaroon ng ubot sipon. So, hindi ako natuloy magpa-MRI. Kasi nga, pag nagpa-MRI ka, bawal gumalaw. So, at least mga 45 minutes yung test, ipapasok ko sa tube, i-scan yung brain mo. Baka maka-affect kasi doon sa result pag inuubot, sinisipon ako noon. And ayun, so magpaparescad ako by September. Hopefully makakuha ko ng schedule kasi medyo mahirap magpa-sked. Kasi mukhang maraming nag-undergo sa ganong klase ng test. And ayun nga, nasa 13,000 lang siya. So far yun yung pinakamura na na-search ko kasama yung ears. Mas mura siya kapag yung brain lang. Sa akin kasi kailangan kasama yung ears So in-advise si Doc na magpa-MRI ako to check if yung may sa nerve ba, so sa mga ganon. So, ayan, may din ako, pwede kayo mag-join dun sa group kung may mga nagsasuffer kayo sa tinnitus, pwede kayo mag-join dun sa Facebook page o Facebook group ng pwede nyo i-search yung Tinnitus Philippines. So, i-share ko yung link dyan. Nag-join din ako dun sa group na yun. Tapos dun ako nakakabasa ng mga experiences nila. Years na nagsasuffer sa, yun nga, yung sa ringing the ears, yung tinnitus nila. So, ako, i-share ko sa inyo ngayon kung paano siya nag-start, bakit ako nagkaroon ng ganito. So, ayan. Going back nung buntis pa ako kay Saren, siguro mga more than 6 months na yun Naka-experience ako, first encounter ko is yung parang dito rin sa left ear ko Ito kasi yung may tunog, yung sa right ko wala. So, first experience ko doon, may naririnig akong parang sumisipol. Yung alam niyo yung pag may bagyo na sobrang lakas ng hangin. Ganun yung first sounds na narinig ko. So, nagpa-check ako sa ENT. Ang sabi naman niya, that is 2017. Sabi naman, maganda, malinis yung ears ko. So, wala siyang nakikitang mali. So, ayun. Tapos, parang mga ilang months before ako mga nakisari, nawala din siya. So, parang tumagal lang siya ng weeks.
or pinakamatagal na yung 1 month, nawala din siya agad. So, ayun nga, fast forward, 2020, nag-start yung pandemic, lockdown. So, from March 2020, work from home na ako. Tapos, bumalik siya ng mga May 2020. Pero iba na yung sounds niya, hindi na katulad nung parang may sumisipol, yung ganon. Ang sounds niya, hindi ko siya ma-describe eh. Parang minsan heartbeat, minsan parang flat na, alam niyo yung sa TV na pag wala nang palabas, toot, ganon. Or minsan naman parang may bugs or may sa tenga mo na may ngumunguya na, alam mo yun, sobrang hard. Ganun yung sounds. Mahirap i-describe eh kasi nga dahil nga galing siya sa loob eh. So, nung una, March 2020, medyo pasulput-sulput pa siya kasi that time, ito yung time na work from home kami, sobrang stress, puyat, alam mo yun na parang syempre, may pandemic, lahat yan, siguro not really depression, pero alam mo yan, may mga anxiety, may mga worry tayo. So, siguro ayun, isa yun sa mga isa yun sa cause nito. Stress talaga, stress po yan. So, kung may time po kayong matulog ng maaga, please lang, tigilan nyo na po yung pagpupuyat kasi hindi talaga siya maganda sa body natin. Kasi nga, di ba, sa gabi lang yung katawan na, wait lang, disclaimer lamang po i-disclaimer ko lang ito na hindi po ako professional or related sa ENT, sa medical or something. I'm just sharing my experiences po. So, syempre, gusto ko lang i-share yung experience ko na meron akong tinnitus or ringing in the ears. So, ayun po. Sinashare ko lang po para dun sa mga tao na may same experience din po na nagsasuffer po. So, ayun lang. And sa mga wala naman po, please, avoid natin yung pagpupuyat. Diba? Sabi nga, diba, our body is the temple of the Holy Spirit. So, wag natin abusuin yung katawan natin. If we have time to sleep, matulog po tayo. No? Let's try our best na iwasan mas stress. Although, hindi natin yan kayang kontrolin. Pero pero iwasan po nating ma-stress. And, ayun nga, big factor talaga yung pagpupuyat. So, going back, so yun nga, May 2020, nakakarinig na ako ng sounds. And, ayun, nung una, ini-ignore ko pa siya. Kasi baka, sabi ko, baka mawala din siya. So, hindi siya nawala. So, ayun, moving forward, November 2020, may na-meet ulit akong ENT doctor, si Doc Justin. Siya, pa-check up ako sa kanya, and sobrang bait niya, no? Our days have it. Sige, you can video. So, ayun, chinek niya yung tenga ko, both ears, sabi niya, malinis naman, wala siyang nakikitang problema sa tenga ko. Pero ayun nga, sinashare ko sa kanya, Doc, may ganito talagang minsan, sobrang lakas niya talaga. Mahirap mag-concentrate kasi pag may tumutunog. Katulad ngayon, may tumutunog sa tenga ko. So ayun, ang sabi niya, pwedeng cause ng, ayun nga, sobrang pagpupuyat, stress, yan talaga yung major, reason bakit nagkakaroon ng tinnitus or tinnitus. And, ayun nga, in-advise niya ako. Siya yung first doctor na nag-advise sa akin na magpa-hearing test. And, unfortunately, hindi agad ako nakapagpa-hearing test. Parang tumagal pa from 2020 to 2022. Ayun nga, yung nagpa-hearing test ako this year. Doon lang ako nakapagpa-hearing test kasi sobrang lakas na talaga niya. As in, super lakas na niya. Na even yung pagtulog ko, as in, nagigising ako madaling araw. May nagda-drum sa tenga ko. Nagigising talaga ako. So, pag ganun yung nangyari sa akin, nagigising ako na may maingay sa tenga ko. Ang ginagawa ko, ginaganyan ko yung ulo ko. Tapos, humahanap ako ng pwesto kung saan hindi ko siya maririnig. Kasi nawawala siya eh. Pag nahanap mo yung tamang pwesto na walang tunog. Hindi ko alam bakit ganon. Ayun. And, ayun nga, by the way, doon ko na rin na-meet yung pangatlong doctor, yung ENT doctor sa The Medical City. So, ayun, pinadvise niya ako magpa-hearing test and wala siyang,
praise God, maganda yung result ng aking hearing test. So, yun nga, pinapapa-MRI niya na ako. So, ang naging struggle ko during hearing test, alam mo yun na parang nagpunta ako doon, wala akong narinig na sounds. So, kung kailan nag-start na yung test, doon siya tumutunog talaga. As in, ang hirap kasi kailangan may test doon na sobrang hina nung sound, kailangan mong ulitin. So, pag may mariingay ka sa tenga mo, ang hirap niya i-describe. Pero ayun, sa awa ng Diyos, nakapasa pa rin ako doon sa hearing test. Maganda yung naging test result niya. So, waiting na lang ako sa MRI. Magpapaschedule ako by September. Then, i-update ko kayo kung ano yung magiging result. Na-adapt ko siya. Nasanay ako na may tumutunog sa tenga ko. As long as okay yung pandinig ko, hindi siya nagko-cause ng sa akin, hindi siya, yung nag-cause talaga ng depression, ng anxiety. Inaccept ko siya kasi yun naman yung sabi ng doctor na, hindi naman lifetime, may chance na mawala siya. Pero ayun nga, parang masasanay ka na nandyan na siya na may tumutunog sa tenga mo. Ako lang, panatag lang yung kalooban ko kasi maganda yung result ng hearing test ko. So, wala akong hearing loss. Wala akong ganong side effect. Wala siyang ganong side effect sa akin. So, ang antayin ko na lang is yung sa MRI na sana maganda rin yung result. Walang problema yung mga nerves ko. Kasi may isa pa dun ang sabi ni Doc na baka may brain tumor na knock on wood na wag naman sana. So, ayun, magpapaschedule ako by September kasi malakas talaga yung sounds niya. Parang in a day talaga. Walang araw na lilipas na hindi ko siya naririnig. Pero before siguro mga last year, may times na parang isang buwan siyang hindi nagparamdam sa akin, itong tinnitus ko. Akala ko nga recovered na ako eh. Yun yung time na after kong ma-stress ng bongga, ko talaga yung sarili ko. Pinag-rest ko talaga yung sarili ko. Although nag-work pa rin ako noon, parang inavoid ko talaga yung pagpupuyat, yung stress, minamanage ko siya through God's grace na ayun, ma-handle ko yung stress ng maayos. And wala siya. And ngayon, bumalik ulit siya. Talagang siguro pag mahal ka, babalikan ka talaga. So, doon ako naniniwala. So, ayun. Kidding aside, siguro, ayoko lang po na masyadong seryoso. Kasi, sinabi naman kasi ng doktor na pwedeng maging part na siya ng life mo. So, as long as hindi siya nagkakos ng negative sa katawan ko, wala siyang parang major concern sa health ko, okay na. Tanggap ko na nandiyan siya sa tenga ko, na may naririnig ako. Alam ko naman through prayers, pagdadasal natin kay Lord na gumaling, yun ang wag natin susukuan, na ipag-pray pa rin natin palagi na gumaling, mawala yung sounds dun sa tenga natin. And sa lahat po na nagsasuffer ng tinnitus, pwede, lalo na dito sa Philippines, pwede po kayo mag-join dun sa group na yun. Kasi dun sa group na yun, nagsusuportahan, nagbibigay ng mga experiences nila, no, kung bakit nag-start. Yung iba nga dun, days pa lang eh. Yung iba dun talagang 10 years, 20 years nang meron. So, parang nasanay na lang sila na meron silang naririnig sa tenga nila. Ang mahirap lang doon pag nagkukos na siya ng insomnia, yung hindi ka na talaga makatulog. Please, pa-check po tayo sa ENT doctor pag mga ganun na. If you have chance, magpa-check up po tayo. Huwag natin siyang i-take for granted. So, sa akin po, yung tinnitus is alarm siya for me. Kasi tumutunog siya pag sobrang stress ako, sobrang pagod, sobrang puyat. So parang ako it's a reminder for me na once na tumutunog na siya na, oy, pause for a while. Stress ka, you have to rest. Puyat ka, you have to sleep. Kailangan bumawi ng tulog. Ganun siya. Ganun yung way of thinking ko sa tinnitus ko na parang pag tumutunog siya, wait lang, nai-stress ka. Talaga kasi pag tumutunog talaga siya pag sobrang stress ako, alam mo yung sobrang emotional or sobrang minsan naiinis, nagagalit, tumutunog talaga siya. So for me, ako pag naririnig ko tumutunog na siya, kailangan kong kumalma. I need to relax. I need to magmuni-muni.
doon sa stress ko, and kailangan kong i-exercise yung aking ganito. And sa YouTube merong mga may mga doctor na nag-a-advise kung paano gagawin kapag sumusumpong yung mga massage. May mga ganyan, may massage dito sa ilalim. Hindi ko siya magawa consistently, pero if you have time po at talagang sobrang lala po ng tinnitus natin, first magpa-check up po tayo sa ENT doctor. Gawin po natin yung test na ina-advise nila. And may vitamins din pala na in-offer sa akin, yung vitamin B complex. Ayun yung pinapatake sa akin ni Doc. And ayun, siya yung nagbigay sa akin noon. So ayun, better before po kayo mag-take ng kahit na anong medication, please kailangan may advice ng doctor. So wag natin kalimutan 'yan. And ayun nga, so hoping and praying po na maging maganda yung test result ng aking MRI, na sana wala namang harmful na effect sa katawan ko. And ayun, always pray for our good health. Kung may mga nararamdaman po tayo, syempre pag-pray natin kay Lord na mawala din yan. Kasi minsan, yung body natin, pag may nararamdaman, ibig sabihin, either na overuse, na-abuse natin yung katawan natin, kaka-work, kakatrabaho, diba? Yung stress. So, ayun, let's give ourselves time to relax. Diba? Na, alam mo yon, i-renew yung pagkapagod. Siyempre, diba? Yung physically, siyempre yung emotionally, mentally, and of course, physically na rin. Siyempre, i-lift up natin yung kay Lord. So, ayun lang. Siguro kung may mabibigay akong advice, again, please, magpa-check po tayo sa ENT doctor. Yan. Huwag po tayo magpapatak-patak ng kahit na ano sa tenga natin. Yung mga nakikita po natin sa online please, huwag muna po natin gawin yon. Kailangan may advice pa rin po ng doctor. Yung mga vitamins, yung mga gamot na kailangan inumin, kailangan galing din sa ENT doctor. And ayun, kung kailangan magpa-hearing test, ayun kasi yun yung tinnitus is related to hearing loss. So, better po na maagapan natin. So, ayan, ihabol ko na lang din na sabi ni Doc, pag may vertigo ka, very common siya na meron ka ding tinnitus or tinnitus. Pero ako kasi, wala naman akong vertigo. So, wala akong ganun. Ayun si Saren. Ayun, Saren. So, wala naman akong vertigo. So, hindi rin, nagugulahan din sila bakit may ganun ako. So, ayun lang. Ayan, inuubos si Saren. So, ayun lang. Sa may mga vertigo talaga, common daw talaga. So, ayun lamang po for today. So, please like and subscribe to MJ and Fam channel for more updates and videos. Kung may mga nakalimutan po akong i-detalye ngayon, sa susunod na video ko po, i-share ko po siya sa inyo. And i-update ko po kayo dun sa result ng aking MRI. Hoping and praying po talaga na sana maganda po yung result. And kung sasabihin po ng doktor sa akin na andyan na talaga siya, wala siyang cure, ayun po, siguro mas magdo-double effort po na alagaan yung sarili, matulog, uminom ng vitamins na endorse ng doktor natin. And kung may mga medication na kailangan inumin, kailangan po may referral po from doctor po. So, ayun lamang po again. This is Mami MJ. Please like and subscribe to MJ and Fam channel for more updates and videos. Ingat po tayo lahat. God bless us all. Pray po sa lahat ng merong tinnitus na gumaling po tayong lahat. In Jesus' name. Thank you po. God bless. Bye!